Mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Partner, saro na sanang porsyento ang kulang. Abot na partner kan syudad ning Legazpi ang 70% kan populasyon na sa syudad para sa pigaapod na herd immunity. Ini ang kinumpirmar ni Alcalde Noval Rosal na sa laog kang 47,643 na Legaspeño na target nindang mabakunahan kontra sa helang na COVID-19. 106% na partner o kaya naman 156,000 labi ang bakunado na sa first dose, mantang 101,284 na ang fully vaccinated. Yon. Sigun kay Alcalde Noel Rosal, dakulang marhay ang pasasalamat niya dahilan sa matapos ang pirang bulan na nagpuga-puga sindang magkondusir nin vaccination rollout sa syudad sa paagi kan mga mall sa barangay, nagrarani na sinda sa pag-abot kan herd immunity kontra sa nasabing helang. 8,576 na sanaan mga Legaspeñong nasa target na populasyon ang daipa na babakunahan. Mientras na 870 naman ang nasa kategorya ng booster as in additional vaccination sa syudad. Oh. Wow. Good news ini partner. Yes. Malapit na tayo doon sa tinatawag na herd immunity. 70% pala nito, partner. Iyo partner. Oo, 70%. So 69% na kita. Oo, so haros diit na sana partner. Habang herd immunity. Habang naghahaloy, partner, nagraraniman kita duman. Sana gabos na mabakunahan. Tangani na dire-diretso na kita. Maka-take off na gani kita sabi. Oo. Maka-take off na kita sa mga dapat natong gibuhon sa mga bagay na ikakaugmata. Pero sabi ta nga ni, yawan man giraray ang peligro kan COVID. So mag-ingat. Correct partner. And kumbaga makapag-focus naman duman partner sa kategorya na booster, di ba? And magayon palan kasi mga igwa naman yung mga additional vaccines na nakapag-approve sa kaining booster. Third dose na kita. Wow. Oo. Kaya sa mga data partner nagpapabakuna, lalo na digdi sa Legazpi, sana po, aprobitsaran ta na po ang mga available bakuna ngunyan sa tuyang barangay o sa tuyang mga respetibong munisipalidad o syudad. Sabi nga rin, dahil na magpili, partner, ta para rehuman sa nangyay na bakuna. Ika partner, anong bakuna mo? Ano? Moderna. Oo. Ako nga ni proud man ako Sinovac partner. Moderna diba? So dahil kita nagpipiling bakuna. Bak medyo makusog sa Moderna. Correct. Pero dahil tuminalab kay Kuya Aiso. Wow. Kalentura. Mas daw kam, espiritu ko. Oo. So makusog talaga partner ang ano mo man sa salud. So ayun. Hindi po sabi si Angel may pigpapasabot. Ibang bakuna. Anyway, maray na pagkahapon, partner. Maray na pagkahapon sa mga paraantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Biyernes na naman, December 10, 2021. Yes, and live po kita yung partner sa tuyang Facebook page DZGB News Online, and welcome digdi sa panibagong edisyon kang programang Usapang Pamilya. Sige partner, pag taonan tadaw pagkakataonan sa tuya ng mga paraantabay na mag-share ngunya na pagkahapon kan sa indang mga experiences pag-abot sa Christmas season. Okay. No? Siyempre, sabi kan iba, dakulo na daaki tipid tips para sa Christmas.
Dakulon ki nakakaisi kung paano makakatipid during Christmas. Pero pagkatapos kan Christmas partner, nga Medyo nasisimot-simot, partner. nasimot so Oo. kwarta ni pay mo. Okay. Nasimot so kwarta ni may mo. Yes, kasi partner, pag holiday season, excited kita, partner. Mamakal, kan sa Correct. tuyang mga dekorasyon, mga pangregalo, sa tuyang mga pinangaki, mga pagkakan na pwede ta ipreparar during Christmas and sa pagsabat kang bagong taon. Alagad, partner, sabi mo nga ni, pakatapos kang kaining selebrasyon, kang holiday season, kamustaan sa tuyang bulsa? Ang sabi ka ni ba, pag inero nga pagkatapos New Year, bawal nga magluwas ki kwarta. Iyo oo. Ika nagtutubod ka sa arugaan. Nagsunod na sana ako. Paburban sa ko. Awara naman akong iluluwas. Medyo na. Para naman Nasimot-simot na. Oo. Tapos, pag Pasko, nadai ka nagluwas ki kwarta, dahil ka ngayon ng regalo, dahil ka kung ano, Oo. dahil ka gribo. Tapo doon ka partner na. Kuripot. Paano daw? Kuripot. Yung paano kung dahi man kitao, di ba? Iyo mananggad. So ngunyan da, tatawanan mi po ka mo ning 8 extreme. Tipid extreme. Pag sinabing extreme talagang tipid dununununun kita. Iyon. Tipid na tipid kita. Iyan ba, partner, so tips na dahi man kita mababansagan or maapod na kuripot? O dahil kita mahapod na kuripot. Okay, No? sige daw. 8 extreme tipid tips na dahil kita maaapod na kuripot. Siyempre partner, ang holiday season, siguradong excited kita gabusdan, no? Gabos kita excited sa pagbakal, ano mga pagbabakal ta pagpasko, Christmas decorations, Yes, no? oo. O, gusto ta ng gibuhon na North Pole ang sa tuya na harong, di ba? Mga pangregalo. O, pira ng pinangaki mo. Di ko na mabilang sa Ako siguro ko siguro mo 30 sobra. ang Grabe na, pinangaki ko. Iyan, partner, sa 30 sobra. Rumdo mo pa man sa mga pangaran ka. Ang rumdum ko, so padihon tapos sumadihon. Maapot ka man. Yun na, hindi sa pinangaki ko. Durda ko laan na baga, di ba? Panregalo, pagkaon. No? So Noche Buena, tapos Medianoche. Okay. Pero syempre, maski maugma, ang ideya kang pag-shopping, sigurado daan na nakakatakot sa satuya. Nakakatakot na ta. Grabe ang gagastusan ta. Correct. Diba? Lalo na yung partner na maski kadakol kita ning sale na maiiling sa palibot, partner, medyo haralang ko mangiraray ang presyo, di ba? Yes. Sabihin mo itong 30 pinangaki ni Kuya A. Oo. Budgetan mo ito kitig 500 ang Pasko. Pera na yan. 30 times 500. Pera na. Mauurot ang pispis ni Kuya A. Okay, sige. Uli da, kung balak tadaan na magtipid mga tugang niya na Pasko, nadaida kita sabi digdi, nagmumukang kuripot. Uni da tabi an para sa satuya. Makaako da kitang isabuhay an konsepto kan Pasko bilog na taon. Okay. Bilog na taon pala. Na bako lang during December or during month of December. Dapat pala maukudan tang ikonsepto ang Pasko full year round. Number 1 da partner. Sa tuya na rumdumon na si Jesus yuda ini ang rason for this season. Iyo ang iba, partner, dahilan sa, sabi nga ni, masyado na kitang preoccupied sa mga bagay-bagay, partner, data na talaga minsan nasasabutan kung ano ang pinaka-essence kan Correct. selebrasyon, Oo. diba? Pag sinabi kayang Pasko, minsan so iba masabi regalo. Oo. Minsan so iba masabi Christmas tree. Minsan sa iba masabi, malipot ang panahon. Oo. Minsan Sa sa iba? iba masabi, dapat may jowa kapag Oo. Pasko. May kakugos ka. Oo. Kasi malipot-lipot. Dahil nararamdaman na ang pinaka Okay. rason is so kapangakian ni Jesus. 'Di ba? So dapat number 1 na ilalagda sa kukotita na Jesus is the reason for this season. 'Di ba?
And also remember that when Jesus was born, he was in a manger, not in a luxurious hospital. Okay. Oo. Ka? Di, sabi na nga, duman sa mga, wala pa magatong mga Dracula na hospital. Yes. No? Kaya daw partner, kung gusto tada mag-celebrate, data da pag-isipon na maduman kita sa mga magagarbong lugar, magagarbong selebrasyon para mag-celebrate kaining Christmas, diba? Sabi ni itigil mo ang Oo. magarbong selebrasyon dyan sa utak mo. Correct. Oo. So, sa pagiging simple, siguro mo yan dahilan sa pandemic, kaiba ta sa na partner ang sa tuyang pamilya. Yes. Saro na ini partner sa paagi na pagpapahalagahan taan sa tuyang pagselebrar kang kapaskuhan. Dakula na which is- pasalamat partner Iyo, na oo. yaon ang bilog na pamilya Oo. daing lagas. Tama, oo. Diba? Kaya dapat, pag arog palan kaining Christmas partner, dai palan paglingawan ng mga di. Yes. Diba? Correct. Kasi No, sabi mo nga, si magpasalamat. Jesus ang nakasentro he talaga. is the main reason why Oo. we have this Christmas season. Si Jesus da pinangaki sa manger, bako sa kung sa ina magarbong hospital. Okay. 'Di ba? Mhm. Marurumduman ta. Wala. 'Di ba? Day ki aircon. 'Di ba? Wala kay bako magarbong. Mhm. Okay, sige. Panduwada, live within your means. Ano na ang gustong sabihin ka ni partner na live within your means? Okay. So, daida, porket Pasko, gagastusun tanaan sa tuyang mga ipon. Mhm. So, daida palan partner dapat irason na dahil pinaghirapan mo ini, kumbaga pinagpawisan mo ining kwarta ini, magastos ka na partner to the point na gagastusin mo ini ta gusto mo mag-enjoy ngunyan ng Christmas season. Dapat palan bako arog ka ito ang nasa isip ta. That is exactly the point. Mhm. Pinaghirapan ta ito. Oo. 'Di ba? So pinaghirapan ta. Ang mga pinaghirapan ta daa kay puhan tang maisip na dai mo dapat na ubuson ang sa tuwa na Correct. kwarta Mhm. o lagpasan pa sa kung ano lang ang kaya mo para lang o para iselebrar ang kapaskuhan. Mhm. So tipo na maabot na sige, pirila ngaya ka mo dyan. O yan na. Oo. So mga agay, para di kaya ka mo. O, 50, sanggatos, Yes. 500, 200, parang ngaya sa Indo. Dahil man palan dapat arog ka ito. Oo, giro, pera-pera na lang ang usapan. Correct. Pag Pasko. Oo. Tama partner. Diba? Oo. Pera-pera na lang ang usapan. ang iba partner may mga situation na mananao ka kay kwarta, gagastusin mo su kwarta mo sa mga bagay-bagay para lang i-please mo sa imong kapwa. Yes. Iyan, ano yan? Bako yan, Pasko? Para mo kung ano yan? Ano yan? Eleksyon. Kaya naman partner, ang ikatuluta sabi digdi, don't please everyone. Yes. Dahil tada kay Puhan, manaoning regalo. Dahil tada kay Puhan na magtaoning regalo sa mga pinangaki. Saro da ang dakulang misconception palan partner na ang mga ninong asin ninang dapat mananaoning Regalo, Kwarta. kwarta. Okay. asin regalo sa indang mga pinangaki kapag birthday o kaya Pasko. Tala da palan iyan. Oo. Ang responsibilidad palan partner kan mga ninong asin ninang ang magtindog da ang panduwang magurang kan aki Yes. Oo, hanggang sa pagdakula niya. Di ba? May saro akong nahiling na nakapost sa Facebook which is very good, very true. Sarong magurang nagpost. Kamo nga yung mga madihon ko, mga padihon ko, kapag ngaya araw ganing birthday or Pasko, abo ko ngaya na magtao ngaya kamo kikwarta sa aki ko. Okay. Dahil ko ngaya kamo gigibuhon na ATM. Yes. Oo. Dahil ko ngaya kamo gigibuhon na ATM. Tapag may pag Pasko, New Year, or birthday celebration, mata okay kwarta. Bako ngaya iyan, dapat nga ang pigigibo kan sarong ninong or ninang. Dapat sapat na yaon ngaya kamo Yun ang presensya. sa buhay kan aki ko nagagabay Okay. hanggang magdakula sinda. Bako na may hiling mo sana pag Pasko o kaya birthday. Yes. Diba? Oo. Igwa man na pinangaki na
mahiling mo man, pag Basko man sa natas, pag birthday. Oo, Pero, mabisa sa imo partner. oo. Pero kita dapat magranido man sa aki. Correct. Bako dapat sa aki ang makikisuyo sa satuya. Oo. Diba? Kaya Yun. nga ni pigko akitang ninong para kita ang maggabay para sa sainda. Correct. So, dapat palan araw ka ito. Bako kita, so mga ninong, so mga magurang man tabi, dito pagibuhon na ATM an sa tuya ng mga padihon, mga madihon. Diba? O, yan nga si ninong mo, kadi na nga yung 500. Oo. Diba? Oh. Maray kong Galante. may inimil. Pirming igwa Maray naman. kung may inimil na pirmi si ninong kasi Oo. ninang. Correct. Why not? Diba? Yes. Kumbaga, palubag loob man. Oo. Pero ang mga ninong at ninang palanda partner dapat nagagabay sa saindang mga pinangaki hanggang Sa magdakula. pagdakula. Okay? And yun, ini partner sa pigya sabi mo kang kasubaago. Pag abot sa kwarta, Mm-mm. wag utang and enjoy now. Tapos pulubi na and sad after. Yun. Paka New Year. Yun. Ha? Mapasko. Mm-mm. Pwede pa utangan daw ngayon ako. Pwede tapang handa mi sa Pasko. Oo. Pwede nga pa utangan daw ngayon ako. Tapang regalo ko ngayon dumansan. Okay. Okay. Nakautang na. Mm-mm. 20 mil. Okay. So dakula akong bate, 20 mil. 20,000 inutang. Tapos, pasiring nagamakal na. O, garo Santa Claus. Pasiring na duman sa imong pinaka. O, ano nga, baboy nga sa imo, sa imo. Ano na yan. Tapos, nangyari, ano pa? Natao mo na so, inutangan mo. Oo. So makanuso na yan partner na practice. Yes. Okay. Tapos kita warang kwarta, may utang pa kita. Iyo, oo. Oh. And then, Okay. sabi nga, sad after. How sad? Kaya naman, kung daida kaya, pundohon ang self-pity dahil dyan nagkupoon ang mga negative thoughts. Mhm. Tandaan mo, baka umuman birthday. Baka Yes. umuman birthday ni Jesus. Okay? Pang-5, spend your 13-month bonus wisely. Minsan kita. Okay. Ang data pa nakukuha sa 13-month bonus ta. Na-advance mo na. Inutang mo na. Nakabakal na kung ano-ano. Iyo. Di ba? Ano ba yun? Na-add to cart mo na. Na-add to cart na or yao na sa sala. Oo. Na ano na, nagasta na before ta mabakua. Pwede ta na iya na gamiton sa mga insurance, retirement savings, emergency savings, o di kaya sa isang startup business. Oo. Binegosyo. Yes. Negosyo na habang nag-aaroy, Wisely. paglaog kang taon, magtutubo, maglalangkaw, madako lang Yes. sa imong kwarta. partner. Wisely. Yes. Bako na sa pag-abot kang 13-month, kinahon na alak binakal. Oo. Diba? Iyo. Igwa kita ka yan. Mm-mm. Di ba Kuya Manny? Oo, enjoy nga. Enjoy ni, nga. diba? Inom, bilog. 2 weeks nga akong daing trabaho, Christmas and New Year break. Oras inom. O baka lang nga, nag-bonus nga ako. Baka lang nga naman sa rong kahon. Baka lang nga digdigi sa rong kahon. Ano kung anong bugsok na likidong tigbabakal. O, pag abot kan bagong taon, walang pera. Correct. Kaya naman partner, dapat para makalikay sa arog kayan, mas maray siguro na i-draft ta sa satuyang Christmas budget. Kumbaga, ililista ta partner kung saan ini pwede mapaduman, tanganing siguro madisiplina ta sa satuyang sa diri Correct. na magastos ning sobra-sobra. As in, igwa pa man kimata da sa tuya pag abot kang bagong taon. Yes. Tapos ngunyan baga na madali na naman ang Kapaskuhan, madali na naman tabi mga tugang ang New Year. May handaan. Oo. May regalo. Okay. Oo, sige. Ilaog ta na sa regalo. Sige. Takong na yung na-practicean ta. Oo. Pero ba, kay Puanda, dapat day man magabot sa punto na kita nakakapangutang. Ang ngunyan, aprobitsaran ta da dakulaon da ang katipidan palan mga tugang. Inipigapod na pre-Christmas shopping and booking. Kung balak ta da tabi man na oning regalo, mas magayon da kung gigibuhon ta ini or gigibuhon ta ang pagbakal bago pa da magpasko. Tangani inadaida kita napapagal sa dakul kan tawo sa mall. Tapos makakatipid pa kita. Pag abot naman duman partner sa booking, mas magayon na makapagpabook ka agad, tanganing, di ka man mawaaran kislat, di ba? Correct. So,
mauruli. Oo. Di ba? Ang iba nag-aragin na sa bintana kan bas dati kay ito nagkakairaling ko. Naglulusot na. Nagrulusot na sa bus, nagrulukso na ta. Nag-aragawan ki Tukawan. Oo. Mapapansin ta partner. Halimbawa, Okay. ang mga gift items. Ilangon mga gift items ha. Kung mahilig kita tabi mga tugang yan, po kini? Window shopping. Okay. So, mapasirig kita dyan sa mall, tapos mahiling-hiling sa nakita kan pwede tang bakalon, so presyo. Kung matinanda kita, ining mga gift items, pag abot kan bare months, marahalo na. Minamahal. Yes, oo. Pero pag Alam abot ka ng tubo, partner, correct. diba? Minamahalon. Pag abot kang summer season, yun ang mga gift items. Bararato na. Bararato iya. Hindi man masyadong mabarakal ka Oo, yan. kaya kung dahil man, bako man perishable, Oo. or kung dahil man nalalapa, ang pwede tang irigalo. Ibakalta na ahead of time Ahead pa. of time. Yes. Diba? Ahead of time. Makatipid ka sa naki 50 pesos sa sarong item. Dakulaon ng bagay. Oh, 50 pesos sa sarong item, may 30 kang pinangaki. 30 50 pira na yan. Ha? Pwede na ito makakater kang iba mo pang pinangaki, Correct. diba? Pwede ka pa nga ni magdagdag pa ki pira pang pinangaki. Kuya man eh. Kaya naman ito, partner, na na-save mo, pwede mo na igastos para sa imong pamilya. Correct. Kasi saro, partner, digdi, dapat pinagdatawan taman ng importansya sa to yung mga lambang miyembro kang pamilya. Yes. Diba? Remember correct. the Christmas season is also about being with your family. Kaya baga may nag-uruli nga ni. Oo. Diba? Don't worry about spending money. Instead, focus on spending time with your family. Yan ha. Spending time with your family. Kaya nga may kasabihan na daw ang ngaya diit sa nangayaan sa muyang handa. Basta bilog kaming pamilya. Nagkakatiripon kita sa pagselebrar kan kapaskuhan, dai na kiiba pang mas maugma dyan. Correct. Diba? So, mga tugang tabi, sa mga nagbabalak na mag-spend kan sa indang Pasko, holiday sa indang pamilya, very good kita dyan. Yes. Diba? Oo. Bako na mapadara. Hindi na nga ako mauli. Mapadara na sa akong kwarta. ang kwarta baga, partner, pag nasinsilyo yan, marami na layog na sa iyan, partner, diba? Correct. Nawawara na sa iyan. Minsan talaga. Pero kaya baga ang kwarta may agil na dati sa likod. Kasi may May pakpak. May pakpak. Naglalayog. Tama ka. Pero pag kita naguli, nakaibahan ta sinda yung memories na pwede ta mabuo, maginibo with them, kay bang familia ta. Dakulao na bagay para sa inda, partner, diba? Yes, correct. O, yan na. So, sana ma-realisar ta ang tunay na essence kan Pasko. Tunay na essence kan pagiging ninong and ninang. And tunay na essence kan selebrasyon kan Kapaskuhan. Okay, mabalik kita, partner. Bako, Pasko pagbalik ta. Oras, alas 2:36. An oras hatod sa Indokang. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa.
lasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na at labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Ngunya na kapaskuhan kay Nong Meat Shop dakong kanin choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tosino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market side Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman ng dampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto, araw kang kusidong sira, igwamanin seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nong Meat Shop na kita. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Taranuman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtaranong. Kapredo maaasahan ng mga kababaihan ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. San kampiyon, ako'y ibahin, sunong dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San kampiyon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kawawang batay, lubo, hiniga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hello everyone, ini po si Mayor Noel Rosal, kang siyudad kang Legazpi. Sa Giraray Tabi, iniinganyo ko ang gabos. Mari na tabi magpabakuna. Ang sa indong lingkod po, binakunahan ki Sinovac. Almost 6 months na po ang nakahagi. Nahalin po nindo, any vaccine is better than none. Kaya ako po, Giraray, bako nang bilang alkalde, bilang kababayan nindo, na importante yun po na magpabakuna for our own safety and the safety of our family. Kaya po, any vaccine, ang Sinovac po, dahulang bagay na proteksyon para sa gabos. Salamat, keep safe everyone, mabuhay, God bless. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Duwang scout hali sa Pilipinas ang nakasabay sa 25 awardees kang World Messengers of Peace Heroes Award ngunyan na taon. Asin sa Rodigdi, iyo ang 21 anyos na Bicolanang si Jubil Marlord Lucena kang Tiwi Albay. Dapil isinda hali sa 900 na nominado para sa nasabing award. Pahayag ni Jubilee, ini dahil sa iyang proyekto na Barangay Scouting Program sa saindang barangay sa Coro-Coro, Tiwi Albay. Graduating sa kolehiyo si Jubil, asin kan magpuon ng pandemya, day siya ni masyadong ginigibo. Naisipan niyang turuan ang mga aki sa indang barangay sa paagi kang scouting. Naging Outstanding Boy Scout of the Philippines man kaya si Jubil kang taong 2017. Tinipon niya ang mga aki sa barangay na nag-eedad 13 hasta 17 anyos. Pinaghalo niya ng academic achievers o ang mga naglalaog sa eskwela sa mga out-of-school youth, partikular ang mga biktima kang child labor as in dysfunctional na pamilya. Ini para daw sabay-sabay na makaukod ang mga aki sa programa, mantang naging magayon ang resulta kang estratehiyang ini dahil ngunyan determinado na ang mga out-of-school youth na makapagtapos sa indang pag-aaral. Kasabay sa epagtuturo sa programa iyo ang survival cooking, safety, physical fitness, citizenship, first aid, navigation as in life saving. Katuwang ni Jubil ang sangguniang kabataan kan sa indang barangay para sa proyektong ini na pinakaenot na barangay-based scouting program sa probinsya nin Albay. Ang Messengers of Peace Heroes Award na bilog kang 2012, mantang iniman ang paagi tanganing tauwaning pagmidmid ang mga pambihiring scout sa indang pagtaon ng pagbihirang serbisyo asin kontribusyon sa pag-uswag kang komunidad sa oras tin pangangaipo. Boy Scout of the Year 2017, Outstanding Boy Scout of the Year. Tapos ngunyan na pandemya, pinaghiras niya ang scout skills. Yes, partner. Sa iyang mga kapwa man mga aki sa indang barangay. Yo. Si Jubil Marlord Lucena. Sa bilog na Pilipinas, dua partner ang napili. Saro sa
From Bicol region. Bicolano. Correct. First District. Wala na bagay ini para sa Satuya, lalo na sa mga taga Primer Distrito kang Albay. So dapat ini ang pangarugan kan sa tuya ng mga kaakian. Ano man daang ngaya boboy bebe ang kaya tang ihiras Oo. ang kagayunan sa satuyang komunidad, especially sa satuyang mga fellow kabataan. Correct, partner. Sabi nga, kapag nakakaangat ka, pag may aram ka, pwede mo iniiheras, lalo na itong mga satuyang mga katugangan na nasa laylayan. Diba? Yes. Yan po ang ano ang bago. Yes. Di naman kita partner sa sakuyang wala. Ano yung sa sakuyang wala? Igwa ko digding pigtatago partner. Okay. Ang makaokod kung ano ining pigtatago ko digdi. May 50 pesos na load. Okay. Hali partner sa Nong's Meat Meat Shop. Shop. Ha? So, ang gigibuhin da, maapod lang po sa 0927-3980-955 para sa Globe users. Oo, pwede man po sa Smart or TNT sa 0938-8921-5475. Okay, sige. Pag igwa ka na ka ni partner, clue, pigso sa Okay. ulog sa upper part kan lawas. Pwede yan sa ulugon maski turog. Pagturog, di man ining use. Ayo. Oo, daing use okay. pagturog. Pag igwa ka kaani, an mga malabog minalinaw. Oh, nahihiling mo ning marhay. Yes, kitang-kita ang kagandahan, ang kagwapuhan ng iyong kausap. Wow. Diba? Minsan, pigagamit pag nagbabasa. Sige. Pag nagbabasa, pigagamit. Ikaw kitang caller. Igwa na unin ng partner, may nainot na diit. May nainot Sige, na diit. standby po. Oo. Kung masala ini, tawan takit chance iba. Standby ini si 8908. Sige. Hello? Hello po. Good afternoon. Hindi po makod po. Apo, sisay po ini. Piling tumagan po. Sisay po? Tumagan po. Tagasain po? Frig po. Kamalig. Okay. Sige, ano po ang sa imong simbag? Antipara po. Antipara? Paano mo man po nasabi na antipara ining sa kung nasa wala? Hindi po, malabo po ang paningin. Wag malabo ang paningin, gumagamit nito lumilinaw. Pagturog, may nag-antipara ka po, madam? Hindi pa po. Day pa? Malinaw pa ang mata ni madam. Malinaw pa? Sige. Hilingon na partner kung antipara mananggad. Sige daw. Wow. Oh, antipara mananggad. Oh, congratulations tabi sa imo. Congratulations. Naputol na sa iyang apod. Baka na partner haputol mo pa. Ayun, sige. Ito pong 50 pesos na load hatod sa to ni Nong Meat Shop and sa iyang dampa makukuha sa Imelda Rosas, Tahaw Road, Legazpi City. Correct. Okay, sige. Congratulations tabi sa imo. Kamusta ang taon na partner sa itong mga parantabay sa online? Si Cheat Ate. Good afternoon po kuya Ate Jenny watching from Estanza, Legazpi City. Si Madam Agnes Bonaguanas Argamos sa nakatutukman. Terry Bizo, Siringman si Redel Lucinido. Asin si Madam Rosel Almario. Good afternoon po. Siringman si Nora Hintalan. And happy birthday sa gabos na nagsaselebrar kansay ng kumpleanyo mo niya na aldaw partner. Maligayang kaarawan sa inyong lahat. Oo. Especialmente, si Sir Rod Perez nag-celebrar kahit sa iyang kumpleanyo niya na aldaw. Ang kay ba nanta dyan sa KBP? Oo. Happy birthday po Sir Rod Perez. Siringman, happy birthday kay Sherlyn Balaoro Caradino. And belated happy birthday man kay Sir Noel Armenia. Yun na. Si Kuya Noel birthday pala. Yan man ang ganda Kuya Noel. Happy birthday man kay Nalinod Balingbing. Kay Samuel. Kay Ma'am Maria Lorna Rañeses. Kay Sir Rodel Aidalia. Tapos kay Jonald na Arabaca. Okay. Happy birthday to all those people who are celebrating their birthdays today. Happy birthday. Mabuhay po kamo hanggat gusto nyo. Mag-birthday kayo hanggat gusto nyo. Maligayang kaarawan. Naway
makatikim din kami. Yung maski ano dyan na halaba. Hello Manda partner kay Miki Mito Manzano and si Mirna Ascucha. As in partner si Sir Nong Mitch Embudo. Si Sir Nong Mitch Shop nakatuto po niya na hapon. Salamat po, Sir Nong. Sir Nong. So, sanangga naman kang, ano yan? Kan 50 pesos load di, Sir Nong. Congratulations sa Correct. inyo, no? Okay. Sige, partner. Bago kita magpaisi o magpaaram, nguya na pagkahapon. Bitaminang Pampamilya. The magic of Christmas never ends. And its greatest of gifts are family and friends. Yes, tama. Ang magic na Christmas, dahil napupundo. Oo. Ang pinaka greatest gifts, Oo. families and friends. Correct. Wala naman nasabing Money. money. Wala naman nasabing bagong bado. Oo. Dahil Kung ano pa man na relo. bago. Dahil nasabing cellphone. Oo. Dahil nasabing cars. Yes. Families and friends. Okay. Okay, sige partner. Okay, yan na pang presentasyon kang sa tuyang programang Usapang Pamilya, ngunya na Aldaw ni Bernes. Nakaibata sa lado teknikal si Kuya Manny Tutanyes, sa IT si Richard Azores Astor, si Ringman si Adin Laad, and good afternoon man kay Kuya Lou Arthur Escobar. Pahabol da, maukod ako ta siya partner, naudyan siya. Yaon ini sa ano dessert. Oo. Ako po si Kuya Ini man po si Jenny Matthew Balyaran, mabalas sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Nay, ano po nga punan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Draga Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer.
Sa Beer na Beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. O hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 174 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Tara na sa biyaheng asenso ni Jerry Justin Palmiano. Justin Palmiano. Yako na si Jerry Justin Palmiano. Sa 3rd distrito siya malalauman mo. Si Justin Palmiano siya igualing prinsipyo. Handa niyang ipaglaban ang diretsyo mo. Si Justin Palmiano sa lehislador. May malasakit sa distrito. Sabay kita sa biyaheng asenso. Si Palmiano, ikaw kumamoryo. Sabay-sabay sa biyaheng asenso. Ako si Mayor Crisel Lagman ng Lungsod ng Tabaco at bakunado ng Sinovac. Bilang mayor, exposed ako sa maraming tao at marami rin ang exposed sa akin. Kaya ako'y nagpabakuna hindi lang para sa aking proteksyon, kundi sa proteksyon ng mga nakakasama ko araw-araw. Ang aking pamilya, ang mga katrabaho, at mga constituents ko sa kanila. Alam ko na sabik na tayong makabalik sa normal na buhay. Marami ng bansa ang nag-new normal na. Kaya rin natin marami. Kung sama-sama tayo sa pagsuporta, sa pagpapabakuna, sasalubuhin natin ang 2023 ng puno ng pag-asa. Pag-asa na tayo'y makakaahon at makakalaya sa kahirapan na dulot ng pandemya. Sarong pataratara, hale sa DOH-CH Bicol. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, 3:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Itinarong rason kana Department of Health ang technical problems kung kaya nagkakaigwanin paglangkaw kan COVID-19 deaths sa nasyon kana kaaging bulan. Ipinaliwanag ninda na inidara kan atrasadong encoding, validation as in reporting kan death information kan COVID-19 kaya nasa 2,096 naman ang nagadaan poon kan Nobyembre 18 hasta 27 kung sain 16% sa naini kan nangyari kan mga nakaaging bulan. Kinakaipuhan pang maberifikar ang COVID-19 deaths sa local government offices bago ipadara sa COVID-19 kaya data o bago ipadara sa COVID-19 data storage system. Yan ang pang 3:00 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.